Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Well, hello and welcome po sa ating program na Bible Cafe. Si Pastor Ram Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At in the meantime, broadcasting dito po sa Las Vegas Satellite Studio. Welcome po. Welcome all. Good day, good morning, afternoon, o evening man. Saan man po kayo nanonood at this time, viewing this program natin. At nawa, everything is well po sa inyo dyan. Salamat sa ating Panginoong Yahweh at we are able to broadcast for today, even Yes. Wednesday episode. Yan. Ang ating pong magiging pag-aaral mamaya ay sa Proverbs chapter 12, verses 17 to 22. Kaya kung meron po kayong Bible, ay you can prepare, open, at later on we will do some study. We will look at line by line, every verse, at may Yahweh will give us some direction or guidance, at message even from these verses. And again, welcome po everyone. Salamat po. Sa aking mga kapatid dyan, sa kasama dyan sa Baguio, ano na po ba ang oras natin dyan? Hello po, Pastor. Magandang umaga po dyan sa may US of A. Ang oras naman po dito sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Ayan. Hi guys! Welcome po muli sa another edition ng programang Bible Cafe. It is the Wednesday edition po. And we would want to welcome each and every one of you. I hope that you are doing fine. And Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. Na kung saan ang format po ng programang ito, you send in your questions, ang inyong mga personal questions regarding sa inyong personal walk bilang isang Kristiyano, and even sa inyong mga pagbabasa sa Scripture. Kung may mga katanungan po kayo ay with God's help, with the help of the Holy Spirit, ay bibigyan po natin ito ng kasagutan. If you want to reach us, just feel free to comment po dito sa ating chat box, your greetings, your questions, and even yung mga bagay, suggestions po na gusto nyong ipahatid sa ating programa. So if you want to reach us, we have a cell phone number which is 0927-494-2175 for Globe subscribers, and sa Smart naman po ay 0949-736-5000. So feel free kung meron po kayong mga topic, suggestions, and even for prayer and counseling. Ayan, maraming salamat. And once again, ito po si Brother Dennis, and welcome to one and all. Hello, good evening po at good morning po dyan sa US of A. Si Brother Yes. Joseph po to, at muli po ako nagpapasalamat at nakasama po muli sa Bible Study Live ng Bible Cafe. Yan po. Ayan. Hello, good evening here in Baguio City. And greetings in each and everyone. We are now live here on Facebook, and nawa ay sa inyong
pakikinig at panonood sa programang ito. May the Lord will bring a blessings, anuman po yung salita na inyong mapapakinggan. And once again, here's your brother in Christ. My name is Brother Manny Siluhin of Calvary Chapel. Greetings to all of you, and may God bless sa inyong panonood. Ayan, maraming salamat Brother Joseph and Brother Manny. Maya-maya lamang po ay antabayanan po natin si Pastor Ram na siyang magbibigay rin po ng kanyang greeting. And now we're up to the proverb of the day, which is found sa ating Bible. Nasa Proverbs chapter 12 na po tayo, and we are going to pick up dito sa verses 17 hanggang 22 po. So if you have your Bible with you, you can open it with us, at nang sa gayon ay alam niyo po kung saan po kami nanggagaling sa ating talakayan sa gabing ito. And right now, I would want to ask Brother Manny to read us the scripture for tonight or for the day. Okay, we invite you to open your Bible with us here in Proverbs chapter 12, verses 17 to 22. We start here at verse 17. It says here, "He who speaks truth declares righteousness, but false witness deceit. There is one who speaks like the piercings of a sword, but the tongue of the wise promotes health." Verse 19, "The truthful lip is small, established forever, but a lying tongue is but for a moment. Deceit is in the heart of those who devise evil." Verse 21, "No grave trouble will overtake the righteous, but the wicked shall be filled with evil." Verse 22, "Lips are an abomination to the Lord, but those who deal truthfully are His delight." Ayan, maraming salamat Brother Manny sa pagbabasa sa salita ng Diyos. And right now, balik po tayo sa Las Vegas Satellite Studio. Pastor Ram? Alright. Yes, salamat Brother Manny for reading our scripture. Parang na-miss yung sa part ng verse 20, no? Yung the second line niya. Opo. But counselors of peace have joy, sabi niya. Yes, Well, amen po. Simply itong segment na ito actually talking about yung pananalita. Isa ay kung meron siyang pagsisinungaling or hiding something, the truth ay iba yung impact at iba naman yung pag nagsasalita ka ng totoo. I'm sure meron po tayong matututunan dito dahil lahat naman tayo, kung hindi ka pipi, lahat po tayo ay nagsasalita. At tayong mga Kristiyano, as much as possible, gusto nating maging maayos sa ating pananalita. Nawa ang ating every word na lumalabas sa ating bibig, ito ay nagiging gabay, nagiging tulong sa kapwa-tao natin. Ano lang yan kumbaga ang bawat isa po sa atin ay nabigyan ng a certain point to start learning, to observe, and to remember things. Kung ano yung mga, sometimes we learn lesson in a hard way. Ika nga, yung ikaw mismo na-stumble ka, ikaw mismo nasaktan ka. So at times ay it's for us naman ang mag-guide dun sa mga taong coming or bago siya makarating dun sa point na yon. Sa pamamagitan ng salita kasi ay pwede mo silang mag-guide na hindi na nila maging makukumit, magagawa yung mistake or sin na nagawa natin. Or we can use our word na we can be in a more advantageous position, pero meron naman na naha-hide sa kanila kung ano yung mga tamang bagay na dapat nilang gagawin sana. Ayun.
Kaya very important na ang ating mga pananalita ay according sa kung ano yung design or kalooban ng Panginoon sa atin. Di ba? Napakagandang you converse with someone or you listen sa isang tao na ang kanyang layunin ay yung ikaw ay maging informed, ikaw ay maging aware kung ano yung mga dapat na malaman mo according sa kanyang knowledge. Ayan. Yan po ang basically makukuha natin dito. Verse 17, ang sabi po niya, He who speaks truth declares righteousness, but a false witness deceive. O, unang-una, kung ang pananalita mo ay totoo, ay dinideclare mo righteousness. Ang righteousness ay yung maayos ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa at kumbaga yung people will know what are the right things to do. Yung isa naman, but a false witness deceive. Ang yun namang sinungaling ay meron siyang kinukuble, meron siyang idea, meron siyang anong tawag dito, intention na para ikaw ay maglalak ka ng information to commit the right judgment. So basically, magmamali ka dyan pag ang naniwala ka sa sinungaling na tao. Kaya sabi nila, minsan may maririnig ka na sinungaling yung taong yan. Sa 10 bagay na sasabihin niya, 11 ay kasinungalingan. Sorry, gano'n. Sinungaling talaga yung taong gano'n. Sa 18, sabi po niya, there is one who speaks like the piercing of a sword, but the tongue of a wise promotes health. Ito po naman, kinumpara na merong daw taong pag magsalita siya, matatalim pa pakinggan. Parang it hurts. But we're not talking about the gospel. No? At times kasi, when you preach the gospel, there are certain, yung may part ang preaching na it pierce naman ang flesh, yung carnality. Iba naman po yun. Meron talagang mga taong pag magsalita sila, parang pinaparinggan ka all the time. Or hindi lang yung pinaparinggan ka, parang wala siyang, it pierce. Ibig sabihin na nasusugatan ka. Yan. Nasusugatan ka instead na magsalita sila very, kumbaga, it tends the wound. Dalawa pong klase ito eh. Sabi niya, there is one who speaks like piercing of a sword. Ayan, pag magsalita siya, masakit siya magsalita. Sabi nga nila. But the tongue of the wise promotes health. Yun naman, yung wise naman, pag magsalita siya, ay it tends to encourage, it tends to, hey, okay lang yan. Parang ganun siya magsalita. Opposite dun sa careless na kahit ano na lang yung lumabas sa bibig niya, pero masakit pala sa nakikinig. Verse 19, the truthful lip shall be established forever. But a lying tongue is but for a moment. Yung lying tongue daw is, siyempre, nagsisinungaling sila. They can get away, they can get something at the moment, that's only for the moment. Pag yan ay na-discover na ng mga kausap niya, pag yan ay na-expose na yung kanyang panloloko, there is no more. Kaya for the moment lang, pag may kasinungalingan ang lumalabas sa bibig ng isang tao. Pero yung sabi niya, the truthful lip shall be established forever. Kasi pag nagsalita ka ng totoo, that will always be. Kahit na sino pang makakarinig niyan someday, establish yan. We're not even talking about eternal life. Kasi ito ay, ang primary context nito ay yung sinasabihan ni King Solomon, yung mga kababayan niya, yung unang magbabasa nito eh. So simply sa ating mga buhay, whether sa church or hindi, pag ikaw totoo,
ang sinabi mo, established po yun eh. Hindi yan mag-iiba. Hindi yung mag-iisip ka pa. Ano na kasi yung sinabi ko sa taong ito na ano ako, engineer ba ako sinabi ko dito o ako'y travel agent. Yun, hindi established yan eh. So you always change. Pero pag totoo ka, yun lang ang sasabihin mo. You don't need to worry kasi that always be. Kaya ganun kaganda, ka-peaceful kung ang ating pananalita ay totoo at walang kinukuble. 20 sabi niya, deceit is in the heart of those who devise evil, but counselors of peace have joy. Ayun na naman. Kinontrast niya. Sabi niya, deceit, panloloko, ay nandun sa mga puso ng mga nagdi-devise ng evil. Meron nga akong nabasang post na meron daw dyan sa Pilipinas na meron daw magbibigay na mag-ingat daw, may magbibigay daw na papel na naka-crumple siya. And then gagawin mo, pag in-open mo yan, as you open, yung pinakaloob pala, laman ay shabu. At meron namang kunwari police nearby at masisita ka. At ano ba yung hawak mo? Shabu. Ngayon they will yung mag-negotiate na either makulong ka o magbigay ka ng pera. Yung mga gano'n, mga evil yan eh. Yan ang mga balakin na alam ng mga masasamang tao. Meron po. Baka totoo yun, I don't know. Pero mag-ingat lang tayo. Pero yung isa naman, sabi niya, but counselors of peace have joy. Ito naman yung mga counselors na kung paano naman mapaayos ang buhay ng mga tao. Meron joy yan. Kasi pag makita mo yung mga tao ay nababago yung buhay nila, ilagay ko lang po sa context ng church. Kita mo yung tao ay talagang magulo yung buhay niya, andyan, at ang mga councils of sabihin nating elders o yung mga pastors, they talk about yung how they can help yung buhay ng mga tao. Makita mo yung tao nababago siya, nagmamature siya sa kanyang buhay Kristiyano. Meron kang joy. Wow, dati ito, may bisyo to. Dati ito, ganyan siyang magsalita, pero tingnan mo sila. Ayan, mga plano yan eh. Dapat may plano ang bawat group kung ano yung ini-aim nilang goal. Ayan. And then dito, sa 21, no grave trouble will overtake the righteous, but the wicked shall be filled with evil. Of course, dito, simply, kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Yung mga righteous ay they meant to be just well with their neighbors at wala silang mga balakin na mga planong ikaka-destroy ng mga ibang tao. So walang maiipon na someday babalik lahat sa kanila. A great trouble ang magiging kahihinatnan nila. Di tulad ng wicked, but the wicked shall be filled with evil. O yun naman, siyempre mga wicked. Mga wicked is just a matter of time kailan babalik yung mga plano nilang hindi maganda sa kanilang kapwa. Babalik at babalik yan. At times, ay it comes sa very unexpected timing. 22. Lying lips are an abomination to the Lord, but those who deal truthfully are His delight. Kasi nami-mislead ang tao pag lying lips eh. Kumbaga, instead na ito yung decision niya, nagsinungaling ka sa kanya, sa isang tao, dito na ngayon, ang direction niya, mapapaligaw siya. Kaya, or instead na he goes forward, magi-stop siya. Kasi may, panlilin lang ang lying lips. Kaya yan ay abomination. Hindi ka tanggap-tanggap. God hates, ika nga, yung pag ikaw ay nagbigay ng wrong, bad information sa iyong kapwa. Because you're pushing him, you're pushing your neighbor to commit wrong decision. Yan. Not good for him. Kaya yun ang ayaw ng Panginoon. But those who deal truthfully are His delight.
yun naman maayos, transparent, yung idea niya para mag-guide niya ang kanyang kapwa-tao, may gain man siya o wala, yan ang nalulugod ang ating Panginoong Yahweh. Well, simple ano po, na ang ating pananalita dapat totoo po tayo. Wala tayong kinukuble at yung layunin natin, hindi para sa gain natin, para maging guide tayo sa ating kapwa-tao. We will ever increase knowledge and wisdom pag ganun po ang ating mga pananalita. Ayan po ang ating proverb of the day. Anything na baka may mga karagdagan kayo dyan or clarification, mga kapatid. Salamat po. Ayan po, Pastor. Maraming salamat po for the explanation po dito sa Proverbs chapter 12, 17 to 23. Tunay nga po, Pastor, na yung dila po natin ay napakaliit na bahagi ng katawan natin, pero sometimes it will cause a big conflict kung hindi po natin ito magagamit ng maayos ayon sa constructive way. Yung mga tao po, I believe, Pastor, yung mga taong may kaugnayan po sa ating Panginoong Diyos, dapat ito po yung nakikita sa bawat isa na naging maingat po tayo sa mga bagay na lumalabas sa mouth natin, because it may cause harm or it may cause trouble, or on the flip side naman po ay makapagbigay ito ng encouragement or mabuting bagay sa ating kapwa. Pero Pastor, bakit po sa dinami-dami po ng mga dinideclare ng mga tao ngayon, bakit po na more on yung dinidistract nila yung kapwa-tao nila, yung parati pong lumalabas sa labi ng mga tao ngayon? Even yung mga Kristiyano po, Pastor, ay hindi po exempted, because pagka may kapatiran po tayong nadapa or nagkasala, ay sometimes nagiging nagiging topic ng mga taong ito na they tend to use their tongue in a different way para ikalat po yung isang bagay na maselan naman po na pag-usapan. Ano naman yan, yung kumbaga yung it's either gossip yan or backstabbing. Opo. Yes, yes, pero ano pa rin yan, hindi maganda yan. Pero hindi yung context natin na nagsisinungaling ka ba o totoo yung sinasabi mo. Pero yes, siyempre kung dapat maasahan tayo there are other proverbs lines na patungkol diyan na dapat ang isang righteous na tao, he knows what to keep and how to keep yung mga bagay na gano'n. Kasi hindi yan nakaka-serve dun sa kapwa-tao niya Kung sino man yung laman ng kanyang ikinakalat na na information, hindi nakakatulong dun sa kapwa niya. Those are the moments we should be quiet. Kasi pwede ka naman hindi magsalita Hindi naman bawal yung at times hindi tayo nagsasalita. At times ay you just keep it sa ating sarili. Opo, Pastor. I think this is very crucial, Pastor, kasi pagka nanonood po tayo ng mga hearings sa husgado, hindi po sila kukuha ng isang witness na hindi po credible, because yung mga bagay po na isasalaysay nila ay dapat po ay magkatugma ayon doon sa mga pangyayari. So parang just like po sa pang-araw-araw rin po na buhay po natin, ng bawat isa sa atin ay marami pong mga bagay na na-encounter natin, but sometimes po, Pastor, ay most often than not ay may mga pangyayari po na we tend to oversay something, or we tend to say something na hindi naman naayon sa kung ano yung ginagawa natin. Unlike sa righteous, dapat ma-identify po tayo sa ating Panginoon. Pastor, tama po ba yun? Because sabi nga po sa Bible, Jesus is the way, the truth, and the life. So kung wala po yung katotohanan na namumutawi po sa ating mga labi, ibig sabihin po nito ay hindi pa po tayo ganun ka-sold out sa ating pagkakakilala sa ating Panginoon. Tama po ba yun, Pastor? Pwede. Ang sa atin naman ay yung simpleng bagay. Kasi ang context nito, ang ating pinag-uusapan, yung parang parang sa isang ilaw,
as the scripture calls us, yung isang ilaw, dapat ikaw nagbibigay ka ng liwanag sa mga tao, kapwa-tao mo. So it's either sa direction ng buhay mo, sa activity ng buhay mo, yung focus mo sa buhay at sa pananalita mo, dapat ang mga tao nagiging aware kung ano pala yung buhay. Ganun naman ang idea natin dyan eh. Kaya lahat ng kilos natin, yung mga direction natin, even yung pananalita natin, nagbibigay yan ng kaliwanagan sa kanila. Yan dapat doon natin ginagamit ang ating pananalita. Kaya carefully selected ang mga sinasabi natin. Ito ba nakakatulong sa kapwa-tao po? Hindi, okay. Ngayon, wag na tayo gamitin natin yung bibig natin for the sake na may gain lang tayo. Ito naman ngayon, dumidilit sa ating kapwa dahil meron tayong kinukubling katotohanan. At times ay kinukubli natin yun para sila ay mag-commit ng decision na ma-disadvantage sila, maging advantage naman tayo. Yun ang evil eh. Kaya sa atin, as a Christian, lahat yan ay kaya ka nagsalita para siya magkaroon ng idea na hindi pala maganda to, maganda to. Yung gano'n, para mag-guide natin sila. Yun lang naman ang pananalita eh, pagsasalita. Yung speech natin. Yung speech po, opo. Maraming salamat po, Pastor. Pastor Ram, I have a follow-up question po dito. Dito po sa itinuro ni King Solomon po dito na tinakil po natin. Ito yung napakalaking tulong din sa akin at pagdalhin po natin sa konteksto po natin sa loob po ng church. I believe marami pong nakikinig o nanonood na mga kapatiran po natin na we have to be careful yung mga sinasabi natin, like sinabi ni James na do not speak an awesome talk that makes stumble to the other people. Kailangan po bang talagang iniingatan natin kahit na tayo nasa loob ng church ay para hindi po ma-stumble yung kapwa mananampalataya po natin, Pastor Ram? Sa James nga mo? Sa James? Opo. Nabasa ko po dun sa Book of James po, yun po ang sinabi niya na ingatan nyo ang inyong sinasabi para hindi may stumble ang kapwa nyo mananampalataya. Yun po ang sinabi. Yun na nga. Yes. Always naman yan eh. It's either may stumble siya dahil offensive ka magsalita or may stumble sila dahil may kinubli kang katotohanan sa kanila. So always yun lang naman ang tao natin, ang dila. Ang dila is to use para mag-guide mo yung tao. Kung saan ka na nakarating at ano na yung mga alam mo sa buhay. Tulad ni King Solomon. Ngayon ay nagsasalita siya, may mga nagre-record habang siya nagsasalita. Tingnan mo, habang binabasa natin, inaaral, nagkakaroon pa tayo ng more understanding sa buhay. Bakit? Kasi siya yung nauna doon eh. He got to the point na ganito pala yung buhay, ganito pala yung maganda, yung pangit. So ngayon nagsasalita siya. Kaya habang siya nagsasalita, isinusulat, binabasa lang natin, nagkakaroon tayo ng guide. So hindi na natin magiging mali yung maraming bagay na sana nagkamali. Na-commit natin, nagmali tayo, naputulan tayo ng kamay, paa sa mali, pero hindi na. So yun ang idea ng pagsasalita. So you can give guidance, you can set a good path, the right direction sa kapwa-tao natin. Pastor, salamat po, Pastor. Ako may tanong, Pastor. Yung bang, Pastor, dito sa verse 18, yung bang mga masasakit magsalita masasabi natin yun yung mga fool o ibig sabihin yung sila lang ba yun pwedeng magsalita na masasakit, yung mga fool? Yung dito sa verse 18. Wala kasi siyang sinabing fool dito eh. Ang sinabi, merong mga tao na pag magsalita sila masasakit. Opo. Obviously those are not the type na tinatawag na mga mananampalataya. Aren't we supposed
supposed to be para tayong giving assistance to every person na mamimit natin. Yung nagsasalita ng masakit, he only thinks of himself. At times he just wanna express something, though ikaw na nakikinig, masakit siyang magsalita. So he doesn't care. He doesn't care sa kanyang listener. He doesn't care sa kanyang kausap. Yan ang mga type. At marami na yan. Merong merong wicked, merong self-centered, merong wala siyang pakialam sa ibang tao. Yung marami ng klaseng tao yan. Pero talagang may mga taong pag magsalita ay nasasaktan ka for no purpose. Yan. I think, Pastor, yung pagsasalita po ay pwedeng magdulot ng life sa isang tao. Kasi more than the physical harm na naidudulot ng pananalita ng masama sa kapwa ay parang mas ito, Pastor, parang nagkakaroon ng very deep na impact sa isang taong naging victim or nasasabihan ng hindi maganda. Kagaya po ba, pwede po ba nating sabihin, Pastor, yung 18 na including rin po dito yung mga taong they have the personality na tactless po sila magsalita na yung mga pananalita nila ay hindi nila ini-screen na yung how they wanna say it is the way na yun po yung binabanggit nila. Very tactless po na kumbaga kung ikaw na hindi sanay na mapakinggan yung mga bagay na yun ay parang mas mahihiya ka pa po doon sa mismong taong nagbabanggit ng mga salitang ganun po, Pastor. Tama, yeah. Sa lang yun ang psychology dyan, makikita mo yung upbringing ng tao. Sino siya ngayon. Alright? Kasi ang bawat isa sa atin, kung sino tayo, yan yung yung pagka-assemble natin ngayon, bunga lang yan ng lahat ng materials na nadaanan natin sa buhay. So that's why this is who we are. Ay mapapansin mo yung mga tao, yan, pag-topless o kaya magsalita sila masasakit. Yan ang tahanan na lumaki sila At yun din yung kaparaanan na sila ay nahubog sa ngayon. So sa kanila, iniisip nila, in order na meron silang when they make a point, dapat sa ganung mode din. Okay, sa ganun din kaparaanan. Kasi ganun sila na mode Pero ang katotohanan, that's not true. Meron naman another way na ma-mode ang isang tao. Hindi sa pamamagitan ng yung pagmagsalita. Dapat matapalim at saka yung very commanding na klaseng pananalita. No need. Kasi yun lang yung kinalakihan na tahanan. Kaya sabi nga ng mga psychologists na fault ng mga parents natin, bakit tayo lumaking hindi tama. Pero pag tayo naging adult na, it is our duty na to find out bakit ako ganito. Now I must do something to change yung paano nila ako hilubog na hindi tama. Now I have to find another approach na paano ako ngayon. Kasi pwede mong dagdagan yung mga materialis mo mag-adult ka na para maayos ka manalita, maayos ka makitungo, yan pwede na yon. Pero Pastor, pwede po ba, Pastor, na yung mga taong ganito yung pamamaraan ng kanilang speech ay pwede rin po nating sabihin na emotionally ay parang ayaw po nilang ipahalata or magkaroon ng impression yung mga tao na they are weak because sometimes po, Pastor, yung mga taong ganito ay sometimes sila ay yung may mga past relationship na pinagdaanan na hindi maganda or yung iba naman ay galing sila into a broken family. So marami pong factor, Pastor, na pwedeng i-associate po dito, pero pwede po natin isabihin na may factor po yung may weakness po, parang ikinukubli po nila yung weakness nila sa pamamagitan po ng pagsasalita ng mga ganitong pamamaraan po. Yes, tama yan. Like you said before, yung defense mechanism nila yan para hindi ka na makapasok pa kung ano talaga yung nasa puso nila. Mapansin mo yung pag magsalita sila, yung tao, it pushes people away. So nakikita niya, hindi na mapapalapit sa kanya yung tunay na issue ng kanyang puso. Ganun yan
Pastoran, Yes. tama po ba yung thinking natin kapag mayroon tayong natunghayan na ganitong kapatid, sabihin na natin kapatid sa loob ng church, pwede ba nating sabihin isipin sa kanila na sila immature Christian, yung baby Christian na sila they are just entering in Christianity, so we can understand them na hindi natin sila pinupuna. Pwede po ba yun, Pastoran, na ganito siya, ganyan siya, immature siya? Pwede po ba yun na thinking po, Pastoran? Lahat naman pwede. Ang tanong ay tama ba? Opo. Tama ba? Kasi para sa akin ang lahat ng mga tao hindi naman Kristiyano eh. Kaya hindi ko siya titingnan na baby Christian siya. Ako titingnan ko hindi Kristiyano to. Ganun lang kasimple. Hanggang hindi mo ipakita sa akin yung bunga mo, hindi ka Kristiyano sa akin eh. Kaya hindi ko pino-force ang mga tao na magkaroon ng bunga. Obligasyon nila yun eh. Obligasyon nila yun. Opo. Ngayon pag nakikita ko na may mga bunga sila, baka Kristiyano to. Ganun ako mag-isip eh. Hindi yung baby Christian to. Pag inassume natin yun, delikado tayo. Parang Kristiyano na siya. Hindi nga natin nakikita sa kanyang pananalita. Ba't pa natin sasabihin na Kristiyano siya? Sabihin mo na lang, hindi Kristiyano to. Mag-ingat ako sa taong to. Simple. Please na mapag-ingatan natin yung sarili natin. Maiiwas ka pa sa maraming disappointments at frustrations dealing with that person. Kung sa loob ng church siya. Okay. Sa loob ng church, mag-ingat ka. Opo. Thank you po, Pastor. Sa tingin ko, Pastor, yung pagsisinungaling yung kinalakihan ba? Bata pa lang, sinungaling na. Dahil, masasabi ba natin, Pastor, yung mga gantong tao, pag hindi pa rin, pag patuloy na yung mga taong nasa church na sinungaling pa rin, talagang hindi pa rin binago? Ay, hindi. Obviously. Kumbaga, sabi ko nga, hindi pa mga mananampalataya. Hindi kasi marami po ako kilalang pastor na, pero likas na sinungaling pa rin. Kahit pastor, hindi naman born again. Inoccupy niya. Bakit ba? Kung mo pastor yung tao, born again na siya. Ito, totoo yan. Dito, merong isang pastor dito sa Amerika, 25 years na siyang nagpapastor. Sa kanya na-realize na siya pala hindi born again. Ayun. After 25 years, pwede. After 25 years, tinanggap niya ang Panginoon at ang kanyang tagapagligtas sa loob mismo ng church niya. So that is really something pagdating sa hindi ko pastor yung tao, Kristiyano yan. Ako, kahit ano pa yung titulo mo, kahit bishop ka pa, kahit reverend ka pa, titinan ko yung pagkatao mo, hindi yung titulo mo. Titinan ko yung pagkatao mo kung ikaw ay pastor o ay Kristiyano o hindi. Kung consistently pinapakita mo sa akin yung hindi ka Kristiyano, talaga hindi ka Kristiyano, pastor ka lang. Sana makita din ng ibang tao na ikaw ay hindi Kristiyano. Pero hindi ako sabi ng Panginoon, tingnan mo yung kanilang mga bunga. Wala yung bunga kahit anong position niya, kahit ang daming position sa letter sa kanyang pangalan. Doesn't matter. Yan. Lalo na sa kanilang pananalita. Pastor, dito po sa verse 19, ang sabi po, the truthful lip shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Bakit po, Pastor, dito sa konteksto po natin, when it comes to social-political po natin sa panahon po natin ngayon, na kung sino pa po yung mga nagwi-witness ng tama, sila po yung parang unang-unang tinutumba ng karamihan. So, ibig sabihin po ba ito, ang kanilang justice will be served sa kanila pagdating po ng ating Panginoon? Isn't it justice po, Pastor, ay pwede pong ma-serve even po, Pastor, dito sa buhay po natin ngayon na kinalalagyan? Well, ang verse 19, it talks about, halimbawa ako, truthful ako. Yung lahat ng sinasabi ko, sample lang ako.
Totoo lahat yung sinasabi ko and everything sa lahat ng mga nakakausap ko. Totoo yung sinasabi ko. Established ako. I can sleep. I can do my thing. Wala ako hindi ako paranoid na pag may kumatok sa bahay, ay, baka isa ito sa mga nagsinungaling ako, niloko siya. Diba? Yun lang pinag-uusapan dyan sa 19. Kung ano ang tao within him, who is he, who he is, pag siya'y nagsasalita ng katotohanan. Pag hindi naman siya nagsasalita ng katotohanan, hindi yan established. Kumbaga, just for a moment, naloko yung tao at the moment. Yes. Pero pag nasa bahay ka na, hindi mo alam, pag ganon, hindi ka established. Kumbaga, nag-work lang yung kasinungalingan mo at that moment, pero Yes. the next time, malalaman na nila na sinungaling ka pala, yun. Kaya, hindi ka established, hindi ka peaceful, hindi ano yung buhay mo. Kumbaga, hindi settle yung buhay mo. So, Pastor, wala po pala yung yung sinasabi nila na you can get away with it kasi kahit na wala tayong nakikita na panlabas na effect ng isang tao, pwede rin po pala na yung mga tao yun ay walang masarap na tulog, yung mga bagay po na hindi po pala natin nakikita. So, doon po pala yung magiging end result niya. Ayan, maraming salamat po, Pastor. Kaya yung mga taong yan, they're more into vices. Kung siya'y umiinom, malakas siyang uminom. Kung yan ay nagdodroga, consistent yan nagdodroga. Sinungaling siya eh. Kasi ayaw niyang malaman kung gaano na yung karami yung mga kasunungalingan niya, yung mga naloko niyang tao. Hindi yan established. Pastor, dito sa 21, one more quick question na no grave trouble will overtake the righteous, but the wicked shall be filled with evil. What can we say po, Pastor, yung mga Christians daw ay exempted sa mga trouble sa buhay na ito? Pero kapag ang isang Kristiyano daw po ay may mga troubles na pinagdadaanan sa buhay, ang sabi po ng iba ay because of their sinfulness. Totoo po ba ito, Pastor, itong mga sabi-sabi na ganito? Ayan, may katotohanan yan, pero hindi yan consistently. Okay, may mga moments na tayo ay may pinagdadaanan, bunga ng consequence ng kamalian natin. Alright. Meron naman yung trouble is just there. Wala ka namang ginawa. At ang mga Christians ay hindi sila exempted dyan. Someone put together a doctrine kasi that when you are righteous, you are free from trouble. Hindi na yan scriptural. Hindi po yan scriptural. Kumbaga, alam natin kung what kind of trouble na pinagdaanan ng ating Panginoong Yeshua, ating Panginoong Jesus. He's the most righteous person na alam natin. Tingnan mo si Paul, yung mga yung mga trouble na experience niya sa buhay nung nandito pa siya. Yet siya ay righteous din. Kaya may mga trouble na pinagdadaanan natin, consequence nung kamalian natin sometime in the past. Pero may mga troubles naman na they really meant to be there. Trouble naman yan, hindi naman sila consequence. Remember, ang mga Kristiyano, they will go hardship. Sabi niya, for anyone who desire to be godly will be persecuted. Ang persecuted, trouble yan. Trouble ang persecuted. Ang persecution. Di ba? Trials. Yes po. Trouble yan. Kaya pag sinabi mo ang Kristiyano ay free from trouble, ginugoyo mo sila. You're trying to sweeten yung bitter. Parang ay gusto ko dito at dito magandang buhay ang makukuha ko sa preacher na ito o kaya sa doctrine na ito. Ay maganda nito, ako'y mafi-free na sa mga trouble. Yun ang attraction nila sa mga bait nila, pain nila sa mga tao. Pero all along, hindi po yan scriptural. Yan. Salamat, Pastor. Pastor, on the flip side, pwede ko bang itanong, Pastor, na
is the Lord allowing trouble to happen to Christians to test them, just like po yung nangyari kay Job. Kasi po, Pastor, di ba, inalaw po ni Lord na gawin ng diablo sa kanya, pero on the basis na hindi mai-inflict ng diablo ang isang Kristiyano without the approval. Totoo po ba yun, Pastor? Without the approval of our Adonai Yahweh? Oh yeah, absolutely. Ang buhay natin is a circuit Circuit siya. It's all designed already. What kind of things are coming our way. Kumbaga, we don't know what will be tomorrow. Pero si Yahweh, alam na niya yung lahat ng mga nakalinyang mga bagay sa harap natin. And testing us, examining us kung gaano tayo totoo. Sabi nga ni Umbi, ni Christina, yung daw, kasi sa Korean siya at ang Samsung phone ay nanggagaling yan sa Korea. At bago daw nila i-release yung Samsung na phone, binabato yan, hinahagis nila. That's their one way to find out gaano ka reliable pag ang cellphone ay nahulog in a certain way or certain distance, no? Para malaman mo kung talagang yan, maasahan niya, kung tunay siya. So for the cellphone, that is trouble. Di ba? That is trouble. That's one way na malalaman mo kung tunay yung isang bagay o tunay yung isang tao. Kaya nga, siyempre sa ating mga tao, we don't want trouble. But the trouble actually makes us will come out of sino talaga tayo pag pinadaan mo sa trouble. Ayan, Pastor, parang quality check po, Pastor, no, sa mga bagay na kine-create ng tao. Parang bago pumasa sa merkado ay may quality control check kung ito nga ba ay papasa ayon sa kanilang mga standards. One last thing, Pastor, dito sa 22 po. Yung about sa deceit po, di ba? Sabi niyo po kanina, it is an abomination to the Lord. Pero how do you find po, Pastor, dun sa inside ng church na yung mga Christians na walang ibang ginawa kundi mag-transfer ng mga bad report. Imbis na good report ang ipamahagi nila sa kanilang kapwa Kristiyano ay purong mga bad report ang kanilang binabanggit. Well, ang i-remind natin yung the same door na pumasok sila, it's still open for them out. As simple as that. Kasi the church is for people who are seeking the truth. Pero kung so opposite yung kanilang mga gawain, that's not for inside the church. Ayan. So, maraming salamat, Pastor Ram. Any more questions sa ating mga kasama dito sa studio? Sige po. Salamat po, Pastor Ram. Strong encouragement sa inyong explanation. And for me, talagang napakasustansya po nito. Kung baga sa pagkain, yung sinulat ni King Solomon. Very meaty. If we bring sa context po natin, sa panahon po natin, tunay nga po na pag-iingatan po natin ang ating sinasabi, anuman po ang ating kaharap, sino man po sila, mananampalataya man o hindi, we have to be careful ang ating lumalabas sa ating mga dila. Ayan po. Remember, ang pananalita, ang speech natin, you consider yung speech natin so we can guide those people behind us. Opo. Kasi kung saan ka na nakarating, ay marami ka nang na-experience sa buhay parang si King Solomon. So now when we speak, when we open our mouth, is to guide those behind us na hindi sila mapariwara. At they can actually follow where you at. Yan lang naman ang paggamit ng speech natin. Hindi yung gamitin mo para panlilin lang sa mga tao. Gamitin mo para maging ma-advantage ka, ma-disadvantage or ano naman sila, loss sa kanila, gain naman sa'yo. Huwag mong gagawin yun dahil ayaw na ayaw ng Panginoon. Siya mismo, gagawa siya ng plano para
to spank you or to put you in a very, very bad position. Yung pananalita, it's another. Parang yung kamay pwede mo sampalin yung tao, o pwede mo siyang akayin. Okay? Yes. Yung kamay yan eh. Pero ganun din ang paa. Pwede mo siyang sipain o pwede mo siyang akayin. Pwede mo siyang buhatin siya. Or ganun din ang pananalita. The reason why nagsasalita tayo, para mag-guide natin ang tao, hindi yung para mapahamak sila. As simple as that. Basta ang una yung espiritu natin, yung puso natin. Ano ba ang layunin ko sa buhay na ito? Gamitin mo ngayon lahat ng parts mo. Yung pananalita mo, di ba? Yes. Yung facial expression mo, o yung kamay mo, yung paa mo. Every member of our body, sabi niya nga sa Romans chapter 6, should be used for righteousness. Ayan ang speech natin. Yan ay part ng ating katawan. Tama. I think it's lessons learned na we can use our tongue in a very constructive way to edify our brethren and even the people around us. And it can also be used to distract or to cause something sa ating mga fellow men. So dapat po ay mag-ingat po tayo. Kung tayo po ay we call ourselves as a Christian, dapat po ay pawang katotohanan at pawang mga bagay po na nakakatulong sa ating mga kapwa ang lumalabas po sa ating mga labi. And it's like 8 minutes before our first hour together. Sa inyo po nakaka-tune in lang, you are watching Bible Cafe Live sa ating Wednesday edition na kung saan ay sinasagot po namin ang inyong mga katanungan na may kinalaman po sa inyong buhay Kristiyano at sa inyong pagbabasa ng Biblia. So right now ay meron po tayong mga series of questions na pumasok po sa ating chat box, and bago po tayo magbasa ng ating mga katanungan ay darako po tayo sa ating mga pagbati muna sa ating programa sa Wednesday edition po ng Bible Cafe. Ayan, so pangunahan po ito ng ating mga kapatid dito po sa studio. Una-una, binabati ko po ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mahal na ina sa Ilocos, naimbag nga rabi, nanay, kanyayo dita, at sa mga aking mga kapatid at mga pamangkin, naimbag nga rabi, and also my wife and my 3 daughter, happy viewing sa Bible Cafe. Ayan. And also, the Bible Cafe family, and I will not mention all of you, pero you know who you are. Good evening sa pakikinig at panonood sa Bible Cafe. Ayan po. Ayan. Ayan po. Una ko pong batiin yung hingi po ng prayer request kagabi, si Rosana de Guzman. Hello, Ma'am Rosana. Successful daw yung operation ng kapatid niya na si Rubilin Rubio. Wow, answer prayer. Praise God. Ayan po. Ayan. Tapos yung mga una pong bumati si Sister Cory Guevara Olado. Sabi, hello, sabi niya. Opo. Si Edeline Yabut Oitas, Rosana Sunflowers, Sister Crema Canlafan, si Brother Max, Josepa Antonio Hubater, si Ernest D. Estimada from Canada. Wow, from Canada. Hello po sa inyo dyan. Si Sister Bilma Kayapan. Hello, Sister Bilma. Si Brother Jonathan Bacani. Ayan, Brother Jonathan. Tapos, sumunod si Brother Beryl Libranda. Ayan, sino nauna sa kanila? Si Brother Jonathan. Ayan. Si Sister Tess Rodrigo. Ayan. Brother Ronnie Guillermo. Si Chef. Yun si Chef Ronnie. Si Renan Ana Mangonon. Ayan, Brother Manny, meron ka pang mga pagbati dyan. Si Sister Tanya, tsaka si Brother Fernan. Ayun. Sister Malu sa US. Roseville, California. Present ba sila? Ayan. Also, sabi ni Sister Malu Vergara, hello, my Bible Cafe family. Hello, Brother Dance. Hello din po. Sister Malu, Brother Manny, and Bro Joseph, also with Pastor Ram, of course. Gandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, Pastor Ram. Ayan, sabi ko na nga ba. Beautiful morning po. May Yahweh bless us all. Tama po yan. And mamaya, Brother Jonathan, ay babasahin namin ang iyong katanungan. At sabi rin ni Ma'am Clema Canlapan, tanong rin siya. So mamaya ay nakaline up po yung mga katanungan niya. Sabi ni Ma'am Rosana de Guzman, ayun, successful nga yung surgery ng kanyang anak ba yun, Brother Joseph? Kapatid. Ang kanyang kapatid. Ayan, si Rubilin Rubio. Ayan, so maraming salamat. Ayan. Si
Brother Benigno Avila Navarro. I think ito yung anak ni Nanay Nena, kapatid ni Pastor Mike, dyan sa may Alaminos. Sabi rin ni Brother Max Africano, ako po, kinalakihan ko po ang broken family. But thankfully, hindi ako naging rebellious type nung first time ko sa CCB or Calvary Chapel Baguio. Amen. Talagang nanibago. Ayan, so ayan, very encouraging words mula kay Brother Max. Ayan, Brother Max, kailan ka namin makikita sa youth, sa Sabbath, or sa ating Sunday worship service? Ayan, kamusta ka dyan? Si Sister Hyra Gamboa wants to say good evening to everyone from Rebecca Jones. Hello, Rebecca. Ngayon din kamusta ka sa dyan? Jed, sa kapatid niyan. Of course, Jed, Sek, and sa Quezon Hill Squad. Sabi nga nila, Quezon Hill Squad. Ayan, sino pa po? Dito po, si Imelda Harafa. Say hello. Ayan. Si Sister Susette M. Mariano. Ayun. Si Segunda Turingan Buraga. Ayan, welcome po. Yan, nagbabati po sila ng good morning and good evening lahat. Si Glessa Ligel Ash. Ayan, kamusta sis? Diyan sa may Asin Asin Road. yan, asin. Ayan, Si opo. Brother June Gundayaw. Yun, welcome. Brother Joseph Kaasi. Ayan, hindi Joseph Gonzales. Hindi. Si Sister Rina Samaniego. Ayan, welcome po sa inyo lahat. Mga si regular listeners. or Brother viewers. Chris Angel. Yan. Uy, Chris Angel. Hello po. Sabi naman ni Ma'am Rosana Sunflowers, opo nga, Pastor, dami dito niyan. They pretend to be good, friendly, and behave inside the church. Pero once out the door, out na rin yung tunay na ugali nila. Ayan, that is true, Sister Rosana Sunflower. Ayan. Sabi Tama. ni Sister Graceland Epimario, hello daw sa inyong lahat. And kay Mama Belena Moleski, sabi po niya, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, magandang araw rin po sa inyo, Mama Belen. Ayan, Pastor, kung may mga pagbati po kayo dyan Opo. sa US of A. Yes, yes. Dami. Nabati na ba si Sister Nena Navarro is watching us? Ay, hindi pa po. Ayan, opo. Alright. Sister Nena, magandang gabi po. Si Pastor Ali Khan Armamento. Yan. Ayan. Hello po, Magandang Pastor. umaga po. Sa Good morning. dito sa US. I believe 2 hours, 3 hours sa New Jersey. Ano po, Pastor? Magandang umaga po sa atin. Ayan, sa East Si Coast. Sister Carla Punzalan, kapatad. Ayan. Ano pa? Aba. si Brother Benigno Navarro. Ayan. Brother Benig, good evening sa inyo dyan. Yes. Ganon din kay Sister Lalaine, Pablo. Sister Lalaine, magandang umaga. Si Brother Ed, nabati na? Si Brother Ed? Hindi pa po. Negative pa po, Pastor. Ayan. Brother Ed, magandang umaga. Ganon din kay Hyra, my daughter is watching together Yes. with Rebecca. Ayan. Si Pastor Rick Casper is watching. Ayan. Nag-greet na ba siya? Negative pa Hindi po, pa. Pastor. Ayun. Alright, basically yun ang mga nasa radar ko dito, screen ko. Suzette Mariano, nag-greet na. Parang narinig ko kanina, no? Opo. Si Suzette, si Pastor Renan, great din. Si Pastor Ruel Olani. Ayun. Olani, Hello po, Pastor. watching us right now. Si Pastor Ray Makadangdang, also watching us. Magandang gabi, Pastor Ray, sa inyo dyan. Si Minervina Buyaan, magandang gabi po, ma'am, kung sa Pilipinas man kayo nanonood. Mia Jo is watching us. Ayan. Welcome Nag-greet po. na ba siya? July Garcia. Hello po, Yeah. sir. Wow. Magandang gabi Hello po po. dyan sa Pilipinas. Sister Tess watching us. Rodrigo. Opo. Yan, Yun. dalawa po yung test natin eh. Opo, dalawa. Tess Tan at Tess Tan. Tess Rodrigo. Yan. Ayun. Anyways, welcome po. Welcome everyone dito sa ating Wednesday Bible Cafe. Si Sister Violi Datuin is also Ayan. yes. Hello. Magandang umaga po, Sister Violi. Thank you for being with us once again sa
Bible Cafe community, family. Yan. Alright. Ayan, si Brother Arnel, Nick daw, Pangilinan is also watching from dyan sa may Gulf area, I guess. Ayan. And we're up now to our first question for tonight. At yung mga pagbati po natin, yung mga the rest po ay babatiin po natin sa ating second half ng ating programa dito sa Bible Cafe. Ayan, Brother Manny, can you read our first question for tonight? Okay, before I read the first question from Brother Benedict Andreas, I also greet Pastor Joseph Kaasi from PBTS. This is my former pastor. Sabi po niya, nice see you, Kuya Manny. Salamat po, Pastor, sa panunood nyo dito sa Bible Cafe. Pastor pala yan. Opo. Welcome po, Pastor. Dinig, Pastor. Ito po ang katanungan po, Pastor Ram, ni kapatid na Benedict Andreas, si brother. Good morning po, Pastor, and good evening, brothers. What is the significance of name change in the scriptures from Abram to Abraham, Jacob to Israel, Simon to Peter, and Saul to Paul? Thanks po. Ayan, maraming salamat, Brother Ben, for sending your question. Ayan, Pastor Ram, back to you po. Pwedeng paki-slow down. Ano yung sabi? Ayan, bro. Can you read it once again? Ang tanong po ni Brother Benedict Andreas po, good morning po, Pastor, and good evening, brothers. What is the significance of name change in the scriptures from Abram to Abraham, Jacob to Israel, Simon to Peter, and Saul to Paul? Thanks po. Yun po, Pastor. Okay, una kay Saul Paul ay dalawa naman yung names ng typical na Hebrew person. Kaya yung si Saul is the same as Paul. Wala naman conversion yan. Pero nung siya ay naging mananampalataya niya na ay he used the name Paul more than Saul. Opo. Kaya yung Saul ay that was the person na into Judaism at persecuting the way, persecuting the believers, and then nung siya ay ma-convert, he uses Paul name more than the Saul name. Kaya makita natin ay Paul na ang kanyang mas ginamit. Para bang two names? Ngayon may mga halimbawa, Jeremiah Paul. Pero they don't use Jeremiah Paul. They use more the Jeremiah. And then nung siya naging mananampalataya na, he used the Paul more than the other name. Kay Peter naman, ay yung Simon. Yung Simon kasi, ano yan para siyang sand. Sandy soil ang Simon. Now yung Peter naman ay ano naman yan, kumbaga rock siya, mas stable siya, mas matibay siya. I believe yun ang significance niya as far as I can remember. Parang from sandy to something solid. Kay Jacob naman, na dati siya ay heel catcher, dati he works on the things that can bring him to advantage sa kanya, at nung ginawa siyang Israel naman, from Jacob to Israel naman ngayon, one who must learn how to trust this one, kasi governed by God na Kaya pag ikaw ay governed by someone, you must trust that someone that's governing you. Kaya hindi ka na into your own na, mga sarili mong kilos dahil head catcher ka Hinintay mo lang na tatalikod yung kaaway mo o yung kausap mo, and then you grab mo yung heel niya, hindi niya inaasahan o hindi niya nababantayan yung likod niya, ikaw naman ginrab mo para advantahin mo siya. That means meron kang gagawin after yung mag-grab mo yung heel niya Even nung lumabas sila sa sinapupunan ng kanyang nanay, nung palabas na si Esau,
ay ginram niya. Kaya heel catcher. Now, nung naging ano na siya, naging Israel na siya, yun ang tao, iba na ngayon to. One must learn how to submit by someone governing him. Because Israel can mean governed by God. Kaya Abraham naman, from a simple person, kumbaga, isang taong ni magkaanak ay hindi niya kayang magkaanak sa kanyang kakayahan, pero Abraham ay father of nations. Ito na ngayon. From a simple person ay pwede kang gawin ng Panginoong Yahweh na ikaw ay panggagalingan ng napakaraming mga tao. Isn't it, ganun din ang bawat isa sa atin. Kung titingnan mo, meron lahat yan significance sa buhay natin. Kumbaga, simula kay Abraham, ang tao, makita mo, very simple siya, non-significant sa society, at parang wala siya talagang pakinabang sa kapwa niya, sa family niya, pero the moment na makakilala yan, ay parang magiging iba yung magiging contribution niya, whether sa family niya o sa kapwa-tao niya. Ganun din kay Jacob. Si Jacob ay sa atin din, bago tayo nakakilala sa Panginoon, we think kung paano we only think for ourselves. We only think of what can advantage us, what can gain for us. Puro ganun tayo . Pero the moment tayo nakakilala sa Panginoon, ngayon, we wanna entrust ang buhay natin sa Kanya. Dahil, yes, marami tayong pwedeng madiskarte paano tayo maka-gain. Pero that's not who we are anymore. That's who we were. Tayo Jacob. We were all Jacob at one time. Di ba? Kumbaga yung ngayon ay we just wanna we tinatanong natin ang Panginoon, what is next, my Lord, at yung ganon. Kaya wala na sa pansarili natin diskarte, kundi ngayon nasa pagtitiwala na natin sa Panginoon kung ano yung susunod na hakbang na gusto niyong gawin natin. Gano'n na naman kay Simon. Si Simon, sandy yan . Parang hindi stable. Parang ang buhay natin noon. Hindi mo alam, walang direction. Dito ka o doon ka. Magalit ka lang ng one time, masisira na lahat yung mga samahan mo sa family mo, sa kapwa-tao mo. Hindi ka stable. Kung ano-ano na lang yung pinupurso mo sa buhay. Sino-sino na lang yung mga nakakasama natin. And yet, naging solid tayo, naging Peter tayo. Kumbaga, ngayon, we are more stable. We just stay in meron tayong foundation. Doon din ang buhay ng isang Kristiyano. Makita mo, simple lang pero napakalalim ng foundation ng isang tunay na Kristiyano. Ano po? Ganun na rin kay Saul, kay Paul. At one time, binibida natin yung profession natin. One time, binibida natin ay yung mga accomplishments natin o yung possession natin. Pero pagiging Kristiyano ngayon ay you talk about who you are before Yahweh. Who you are before Yeshua. Yun ang lahat ng significance niyan . Merong before and after. At yan ay possess ng bawat isa sa atin. Tayong mga Kristiyano. Yan. Ayan, Pastor. Maraming salamat, Pastor, na different names but meron pong na-associate na kung ano po tayo sa mga pangalan na yun. And what matters is kung yung pangalan po natin ay yung nakikita po nila kung paano po tayo nabago ng ating Panginoon. Maraming salamat, Brother Benedict, sa iyong katanungan. And before we are going to read, yung katanungan naman po ni Brother Jonathan Bacani, ay sabi po ni Ma'am Gigi Guillermo, blessed morning and evening to all Bible Cafe family, sabi po niya. Ayan, hello po. Good morning. Yan, Good morning po. Yan kay Mama Graceland Epi Mario, sabi po niya, shalom to all my brothers and sisters of Bible Cafe. Ayan, shalom din po sa inyo, Ma'am Grace. And sabi ni Brother June Gundaya, sabi po niya, our prayer, Psalms 19:14, may the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, Lord, my rock and my
Redeemer. Yan po yung sabi po niya. And now we're up to our second question. Ang gagaling po ito kay Brother Jonathan. At babasahin po ito ni Brother Joseph. Ayan. Yan po, question ni Brother Jonathan Bacani. Yun. Question po, Pastor. Sabi niya, would you consider someone a liar when he speaks the truth but lives his life otherwise? Sabi niya. Halimbawa po, isang mahusay na pastor who teaches sound doctrine but deep inside has an evil intention to please the flock. Thank you po. Ayan, pastor na naman. Ayan. Salamat, Brother Jonathan, for sending your question. Back to you, Pastor. Yes. Yes. Well, ma-consider ba nating ano daw yun, sinungaling? Opo. Ang sa konteksto kasi natin dito, hindi siya sinungaling eh. Hindi siya sinungaling. At least yung kung talagang he's teaching a sound doctrine sa mga tao. Pero double life siya. Kumbaga iba naman yung buhay niya. He's actually doing himself harm. Pero as long na tama yung kanyang pagtuturo, why not? Sabi nga ni Paul kahit na nung intention mo basta na ituturo yung scripture, well yan. Pero it's not well for you. Ang context kasi natin yung giving false information sa tao, so they ended up committing an action or pursuing a direction na hindi pala doon. Yun ang konteksto kasi ng segment natin today. So hindi natin masabing kasinungalingan yun. Kung nagtuturo naman siya ng maayos, sound naman siya, pero iba lang yung kanyang buhay. I believe there is another proverb dyan. May another line na applicable dun sa bagay na yon. Sir, pero pwede po ba nating i-associate yung question ni Brother Jonathan na yung sound doctrine naman pero it doesn't connect with the lifestyle? Pwede po ba nating i-consider ito pa sir na nagdi-deceive siya ng mga kapatiran because he doesn't do yung mga preaching niya sa kanyang buhay? Hindi pa rin eh. He's not deceiving people. No. Kasi ang nangyayari dyan ay he's only doing himself harm. Pero he's not deceiving people. At least kung sound yung tinuturo niya. Pero hardly na ganun eh. Okay. That is a case scenario. Wala talagang nagtuturo ng sound tapos siya ay hindi niya ina-apply. I don't know anyone na ganun. Kung makikita mo yung mga taong yung mga ministers na they're not living what they're preaching, actually may hindi sound ito eh. Hindi sound ito. May maneuver ito eh. May manipulation sa preaching nila. And then actually sila mismo hindi nila ina-apply yung kanilang pinipreach. Pero itong pinipreach nila hindi po yung sound. That's all I know. Kaya yung tanong ni Brother Jonathan, it is a case scenario. Opo. Halimbawa, sound naman ng kanyang teaching tapos siya hindi niya ina-apply. I don't remember na minister will do that. Usually merong manipulation to eh. He wants people to believe this but he himself is not a practitioner of what he is telling people to do. Ayan, Pastor. So most commonly po, Pastor, pala yung maling doctrine leads to yung unsound din na lifestyle. Pero Pastor, may parang in connection po, follow-up question ni Sister Tanya dun sa question ni Brother Jonathan. Sabi po niya, Pastor, in connection po sa tanong ni Bro Jonathan, pwede po ba maging magaling at effective na pastor yet wala naman pong guidance ng Holy Spirit? So parang panlabas po Pastor pero wala pong substance na klase ng isang pastor daw po. Yung yung preaching niya o yung buhay niya, alin doon ng yung reading niyo? Parang yung po Pastor parang how he presents himself Pastor sa kanyang preaching at even sa kanyang lifestyle. Pero lang po Pastor, parang yung effectivity po niya ay more on sa parang carnal without the guidance of the Holy Spirit.
Pwede. Possible yun. Possible yun. Na, kumbaga, maraming ways mo naman magamit ang Bible. Na Opo. kahit hindi involved ang banal na espiritu, you can alam natin, ang daming mga nagsulputan na kulto dyan, even lalo na sa Pilipinas, ito pa rin ang gamit nila. I will definitely refuse yung involvement ng banal na espiritu dyan. Kaya pwede. You can always use the Bible kumbaga, to control people, to dictate, to manipulate ang mga kaisipan ng mga tao. Ang Holy Spirit will not be part of that. Yan. Ayan, maraming salamat po, Pastor Ram. Sabi po ni Ma'am Rosana or si Ma'am Bot, sabi po Bot niya, Gamboa. we are to use our tongue to build, not to destroy. Absolutely po, tama po ito, Ma'am Bot Gamboa. Maraming salamat po sa inyong comment. Sabi rin po ni Ma'am Violeta, the two-in, good morning, Pastor Ram, and to the Bible Cafe family in Baguio. Good morning to my CEMI family viewers. God bless us all. Please pray for all our brothers and sisters who are suffering for illnesses. May God's healing touch be upon them. Yan po yung sabi ni Ma'am Violeta Datuin. And now we're up to the third question po na babasahin po ni Brother Joseph. Ayan po. Galing po kay Sister Crema Canlapan. Ayun. Yan. Tanong po, Pastor Ram. Sabi niya. Alright. Ano po ang tamang interpretation and understanding between Genesis 50 verse 20 and Romans 8:28? Salamat po. Yan. Pakibasa nga po, Brother Manny. Brother Manny, do you have the scripture with you sa Genesis? Genesis 50, 20. Yan. Genesis 50 20. verses 20. Yes. Verse 20. Okay? Sabi dito sa Genesis chapter 50 verse 20, but as for you, you meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Yun po, Pastor, ang sa Genesis 50 verse 20. Pastor, sa Romans naman po, Romans 8 verse 28, sabi po niya, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Ito po yung sa may Romans 8:28 po. Yeah. All right. Salamat, Sister Crema. I think related sila eh. Pero dito sa sinasabi ni Joseph sa Genesis 50 verse 20, but as for you, you meant evil against me. But God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many alive. So kay Joseph, yung mga yung nag-transpired na pangyayari sa kanya, siyempre ibinenta siya sa mga slave trader at naging slave siya sa Egypt, and then nabilanggo pa siya sa Egypt. Yun ay you meant evil for me, pero actually God meant for something else. Kumbaga ginamit ng Panginoon yung mga evil na balakin nila para naman madala si Joseph to sa right place, position at authority, para eventually isasave niya mismo yung kanyang family, yung kanyang mga kapatid. Pero pagdating sa Romans 8:28, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Halos it serves the same. Pero ito kasing Romans 8:28, it talks about yung pagkahawak natin sa kaligtasan natin. Kumbaga sa kaligtasan natin ay makikita mo, kanina we were talking about yung trials, we're talking about yung trouble sa righteous person. Opo. This is basically it.
kumbaga sa atin na minsan Kristiyano ka and then you think, oh, bakit ito nangyayari sa akin? O bakit ito nangyayari sa akin? If we look up, we will understand that Yahweh's design for us to be who we supposed to be as a Christian. Kaya sabi niya, we know that all things work together for good. Huwag mo munang i-judge yung current na nangyayari. Just go on. Sabi ko nga, many times sa mga dinidisciple ko, na tapusin mo yung kabanatang yon, tapusin mo yung segment, kung ano man yung pinagdadaanan mo. Makakarating ka doon sa end yan. And then you look back, you say, wow, kaya pala ito nangyari dahil ito yung layunin or plano ng Diyos na saan ako makarating or with my family, it is well. Kaya nga, yun. All things work together for good. Ang idea kasi sa Romans, it has something to do with our salvation, with our relationship sa Kanya. There will be things sa path natin na unpleasant sila eh. Hindi sila as welcome sa atin. But hold on, all things will work together eventually. Sabi ko nga, kung magluluto ka ng adobo, ayan, imagine mo, yung toyo ay maalat at yung mga spices mo dyan, very strong. Yung suka, lalo na yan, acid dyan eh. Di ba? Pero pag pinaghalo-halo mo na, ang outcome niyan ay, wow, pleasant pala ang mga to. After ng, masarap siya. At the end, masarap pala siya. Pero kung titignan mo isa-isa, parang none of them will be welcoming sa iyong taste buds eh. Yun ang Romans 8:28. Ayan na. Maraming salamat, Ma'am Crema Canlapan, sa iyo pong katanungan. I think you are one of our regular viewer na nagsasend po ng question. Maraming salamat po ng marami, Ma'am Crema. At before we move on to the next question, sabi po ni Ma'am Carla Punzalan Mark Culeta, sabi po niya, good morning din po, Pastor, sabi po niya. On the way to work po. Ayan, ingat po kayo, ma'am. May God bless you always po. Thank you po, sabi po niya. Tsaka si Sister Unbiso ay nanonood din po sa Bible Cafe. Ayan, si Ma'am Lucita Mandadero, sabi po niya, good morning, brother and sister. Sabi naman ni Brother Ed Mosqueda, parang wala si Brother Alan ngayon. Sabi ni Brother Ed Mosqueda, good morning to Brother Dennis, Brother Andy, I think Brother Andy, wala po si Brother Manny po, at saka si Brother Joseph also, good morning. Sabi po niya. Good evening po, good morning. Ayan, ano yung sabi ni Brother Jonathan, Brother Manny, yung sa question po niya kanina? May comment siya eh. I can find here, can you find Brother Joseph? Sabi po niya, thank you po, Pastor. Marami po kasing eloquent, smart, intelligent, motivational speakers. Even being paid a high amount of money to go around the world and speak. People buy their books, but mainly their drive is to profit. Ayan, tama naman po yan na they pretend to be in the business of sharing or in the Word of God, pero at the end of the day, sila po pala ay nagbebenta ng kanilang mga libro. Totoo yan. Ayan, sabi ni Ma'am Belen Moleski, everyone who teach and preach the gospel at hindi naman ginagawa, he or she is accountable for their action. Ayan, tama po. Lalo na kapag sila ang dahilan ng pagka-stumble ng kapatiran. Ayan. So ito po yung mga ilan sa ating mga comments po sa gabing ito, at ngayon po ay babasahin po uli natin ang isa pang katanungan. Ayan. Ayan po, fifth question for the night. Ayan, fifth na pala. Galing po kay Rosana Sunflowers. Ayan. Okay. Pastor, when is it necessary to rebuke another believer? Thank you po. Okay, when is it necessary? Yeah po. Opo. Well, yan ay unang-una, huwag tayong padala sa emotion natin. Number one yan. Pangalawa, huwag tayong mag-assume believer yan. Opo. Ito ba? Kasi kuha ka ng parang kuha ka ng listahan. Sabi mo, what are the 10 possible fruits ng isang believer? 10. So, okay, mag-alista ka. Siyempre, ibase mo sa Bible.
Alright. Hanapin mo ngayon itong 10 sa taong we're talking to review. Baka naman mamaya, hindi pala believer yan. So, mag-iiba yung approach natin dyan. Talk to the person as a non-believer. Sabi nga, di ba, may ability ng ating Panginoong Yeshua. Kung pag merong nagkamali, kausapin siya. Ngayon, pag ayaw niya makinig sa'yo, magdala ka ng dalawang witnesses. Ayaw kang makinig sa'yo, then wala na kayo. Then treat them as a publican. Di ba? Ganun na rin. Ang una nating treat sa kanila ay i-check mo muna. Kapatiran ba to? Mamaya, nahahantong ka. Hindi pala kapatiran to. So treat that person as a publican. Treat the person as an unbeliever. How do you treat unbeliever? Well, iba yung pananalita natin sa unbeliever. More than dun sa pananalita, how we talk to a brother or a sister. Kasi you have to also protect yourself. Meron tayong dinaanan na proverb na pag when you rebuke a evil person, it will be harm for you, sabi niya. And if you correct a wise person, he will thank you. O, di ba? So, kailangan ingatan din ang sarili natin. Baga, they're there for a reason din. Di ba? They're there for a reason din. Makikita mo, baka yung mga other unbelievers sa church will side them. O, nakikita mo kung sino yung believer o hindi. But not necessarily, immediately, we have to jump in to correct the person. And when we correct, make sure kung believer nga sila o hindi. There is a proper, there is a proper approach. Bago kayo mag-follow up, I want to greet si Pastor Bong, is watching us together with Sister Raquel. Pastor Bong and Raquel Banania. Ganun din kay Ma'am Daisy Deloso McElroy. I believe wife ni Pastor McElroy to eh. Ganon din, greet na si Lucita, si Ate Malu Samson Lacan Nilaw. Che, maaya pa apat kaya katamo. Salamat, you join us dito. Si Sir Errol Dakame. Yan, Sir Errol, kamusta po? Sa inyo dyan. Thank you for joining us. I missed your program kanina. Anyway, sige, yun po yung natin, ang kasagutan natin doon. Pastor, when it comes to the right timing po ng pag-rebuke sa isang kapatiran, knowing po na meron po siyang pinagdadaanan sa family and different aspect ng kanyang buhay, pwede po ba ipagpaliban, Pastor, yung pag-rebuke sa isang tao? Knowing na kapag ni-rebuke natin sila in the middle of yung kanyang pinagdadaanan, baka he or she will take it negatively to the point po na aalis po siya ng church? There's always a timing ng Panginoon kasi. Doesn't matter kung in the middle kung ano yung pinagdadaanan niya, baka yun ang the very moment na open siya to receive counsel. Hindi naman rebuke immediately. Counsel lang sa mga kapatiran, counsel yan eh. Yes. Ika-counsel muna natin sila. Kung ngayon nilang makinig, then ang tanong is, then what are you doing inside the church? Simple lang naman tayo dyan eh. Kung ngayong makinig ng isang tao, then go somewhere else. Church kasi ito eh. We are in the making of people who will eventually all serve Yahweh. If you're not that person, go. There are many other establishments dyan na may sign na church. Pero it's not here. Kaya importante yung papasok ka pa lang sa church, we let you know. Lalo na tayo dyan sa Calvary Chapel Baguio. We're simple. We don't wanna depend to anyone na pumapasok sa church. Whether may talent siya, whether may pera siya, it really doesn't matter. Isa lang yung layunin natin. Our goal is to equip everyone, to help everyone to grow, to mature, to equip. Eventually, you should be serving Yahweh. If you're not that person, go somewhere else. You don't belong here. Di po ba? Ganun lang tayo kasimple.
Yan. Pastor, if I get it correctly, Pastor, kung ganun po pala yung sitwasyon, kapag ka-rebuke po natin ng isang kapatiran, so-called kapatiran, kapag ka-tinake po niya ito on a positive note, it means to say, ay ano po, maganda po yung kanyang motibo sa kanyang pagdalo or pagiging member ng isang church. Pero kung ang respond po ng isang kapatiran or so-called na kapatiran ay negatively, ay ibig sabihin po ay hindi po, iba po yung hinahanap niya sa church, na hindi po yung bagay na makaka-rebuke or makakapagbigay sa kanya ng makapagturo po sa kanya. Instead, yung mga bagay lang po na pleasant ang gusto po niya makita sa isang church. Tama. Hindi siya naghahanap siya ng ng place niya, pero hindi church ang hanap. Yan. Ayan, Pastor, sabi po ni Mama Crema Kanlapan, ultimately God's purpose in my life is to be conformed in Jesus, even Yeshua. No matter what I go through. Salamat po, Pastor Ram. Ito po yung comment ni Sister Crema. At si Mama Rosana Sana Flowers, sabi po niya, thank you po, Pastor, for that explanation. Ayan, so I think, ano na po tayo, if there's no more question, I think malapit na po tayong magpaalam sa ating programang Bible Cafe, Pastor. Oh, yes, kung may mga katanungan pa, just send them in, and then tomorrow na silang pag-uusapan po natin. Ayan. Kaya as we announced yesterday, we try to keep our episode 1 hour and a half. I'm sure marami na po tayong napapag-usapan dyan. At as you join us, send us your question immediately. Kaya the more question ay marami po. Nata-timing natin yan kung yung Adonai willing, yung nasasagot lahat. Anyway, salamat po. Ayan. Alright, kami po yan nagpapasalamat po mga kapatiran, mga friends sa Facebook, mga relatives po namin sa inyong pagsuporta, sa inyong panonood at pakikinig sa programang ito, The Bible Cafe. At nawa po ay ang hinaral po natin sa Book of Proverbs, chapter 12, verses 17 to 22, ay nawa po ay nakapulutan po natin ng magandang aral. At the same time ay mai-apply po natin sa ating mga buhay. At ito'y napakaganda po na ay isa pamuhay ang salita ng Diyos. Kung tunay nga po na tayo ay nagmamahal sa ating Ama at sa ating Panginoong Jesus na kanyang ipinautos sa atin na tuparin ang kanyang mga utos. Ayan po. Once again, hear your brother in Christ. My name is Brother Manny Sinuhin of Calvary Chapel, Baguio. Nagpapasalamat po once again. Yan. Si Brother Joseph po to, isa na naman pong aral ang tumimo sa isip ko na hindi lahat ng pastor ay Kristiyano na. Yan, agree po ako dyan. Si Brother Joseph po to, magandang gabi po at magandang umaga dyan, pastor. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay sa programang Bible Cafe. If you happen to miss the first part or the beginning part of this program, you can catch us over YouTube or even sa Leader News Philippines. Once again, we would want to remind you, continue to like, share itong Leader News Philippines and even yung Bible Cafe page. Nang sa gayon po ay makakilala po natin here and even sa abroad po ay makapanood po ng programang ito. And I also want to thank yung mga kapatiran po natin, ating mga prayer warriors, ating mga kapatiran na behind the scenes na patuloy po na sumusubaybay at tumutulong sa ating programa. Even ating mga supporters, mga sponsors, and everyone po. Maraming salamat po. And once again, may the Lord bless us all. Back to you, Pastor Rob. Salamat po. At I'm not sure kung nag-greet sa ang aking sister, si Bot Gamboa. Opo, Pastor. Nag-greet po. Yes. Alright. Bot, Maya Pabak again. Kasatam. Ganun din kay Sister May, dyan sa may Bulacan. Sister May, magandang umaga, magandang gabi sa inyo dyan. Hopefully, everything is well. Tapos na yung tagulan and everything. Ang sabi po ni Sister Belen Moleski, I am greatly appreciated po, Pastor Ram, na value the quality, not the quantity, absolutely. Yun naman po dapat ang isang iglesia.
na hindi mabibigo ang mga taong naghahanap ng katotohanan, desiring to enter the kingdom of God. Yun nawa yung ating church, hindi po yung hindi tayo nadadala sa trend ng mga churches ngayon wanting to be as big as they could. Pero yung quality ay hindi po nangyayari. Salamat po sa inyong pakikinig once again. Tomorrow, Adonai willing, meron po tayong another episode. Kanina po napag-aralan natin ang Proverbs kung paano natin dapat ginagamit ang ating mga speech, ang ating pananalita, na nawa ito'y nakakatulong sa ating kapwa. So we can lighten, kumbaga, naiilawan yung paligid nila pag tayo nagsasalita. And so it serves as a guide sa kanila. It serves as a lesson para hindi sila may stumble or will commit mistakes sa kanilang buhay because of our knowledge. Nauna na tayo sa kanila, kaya tayo nagsasalita. Kaya kung nagsasalita ka, nang bobola ka lang, huwag na. Manahimik ka lang, no? Or kung ikaw ay nagsasalita, para ang tao ay maniwala doon sa sinasabi mo, at the same time, pickpocket mo naman sila. Ganun yan eh. Pag naniwala ka sa kasinungalingan ng isang tao na hindi pala totoo, as you believe, para kang nakayuko dyan. Kinukuha niya yung mga wallet ninyo. Ganun po ang idea ng nagsisinungaling eh. Abomination yan sa ating Panginoong Diyos. Kaya tayong mga Kristiyano, definitely, dapat nagagamit lahat ng parts natin para sa kaluwalhatian ng ating Diyos, kaayusan ng ating kapwa-tao. Yan po ang idea dyan. Salamat po again sa inyo pong pagsubaybay, pananatili, even up to this duration ng ating episode. We thank you even sa mga prayers ninyo. Again, si Pastor Rameses Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Nagpapaalam na po sa bawat isa. Nawa ay ibuhay natin ang ating mga buhay sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. Shalom! Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we enter through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,